sure that everybody enjoyed that presentation. Daming testimonials ng produkto. Marami ring testimonials ng business natin. So I'm sure that you enjoyed that presentation. And if you have any questions later, you can chat. You can put your questions sa chat group natin. And if you have any comments, if you want to speak later, you can just raise your hands and we will call you after the presentation. Ayan. So we're gonna go live on Facebook now. So si janjan.inspires. So for those of you who are wanting to watch sa Facebook, pwede po kayo. So okay, so let's begin. So this is the HOPE, the Health Orientation and Product Explanation. Meeting today's challenges by optimizing and harnessing the power of our immune system. So ito kasi yung madalas nating naririnig ngayon di ba? If your immune system is perfect, hindi ka magkakasakit ng COVID kung malakas ang immune system mo. Pero medyo mababaw pa yon. Ngayon, palalalimin natin ang kaalaman ninyo sa ating immune system. Ang unang tanong, ano ba mas importante sa iyo, health or wealth? O marami kang ang gadget, wala namang hahawak ng gadget. Marami kang ang bahay, wala namang titira sa bahay. Di ba? Marami kang ang kotse, wala namang magdadrive ng kotse. So kalusugan talaga ang dapat na inuuna natin. Wala namang gusto magkasakit, pero bakit nagkakasakit ang tao? Maraming reasons Una yung pagkain na kinakain natin. Kung mahilig ka raw sa fast food, mapapa-fast din ang iyong buhay. Kung mahilig ka sa instant food, marang instant din ang iyong pagka naririto sa lupang ito. Di ba? Mabilis din ang buhay mo. Yung mga beverages na iniinom natin, alcoholic drinks, too much sugar, pagkain pala yan ng cancer cells. Sa mga latest studies ngayon, the lifestyle, di ba, smoking, and pollution. At the number one daw na kalaban natin ngayon, si best friend Judith ng kuryente, Judith ng mga bills natin, o yung mga due date, di ba? Nakaka-stress yan, lalo na kung wala kang pambayad. Hindi naman na basta-basta pumapanaw ang mga tao. Ito yung mga top reasons kung bakit namamatay ang tao. Number one pala talaga ang sakit sa puso. Kada isang minuto, may 2 tao ang namamatay sa sakit sa puso, di ba? And of course, grabe, every 30 seconds, one person, no? Ang cancer naman, noong 1970s, dati hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng cancer sakit lang daw ng pangmayaman yan. Pero ngayon, ang cancer parang sipon na lang. Out of 5 Filipinos, may cancer na. Hindi naman nakakapagtaka dahil mga karamdaman yung unang 2 nabanggit natin. Ang nakakapagtaka, ang pangatlo at pang-apat na leading cause of death. The third one is healthcare. So when you say healthcare, the doctor, the nurses, the hospitals, because doctors are also not perfect. Hindi nila alam lahat. Di ba tao lang din sila? Pag nagkamali sila, lagot ang pasyente. Naiwan ng gasa, naiwan ng gunting, mali ang gamot na ibinigay. Biruin mo, ang daming namamatay dahil sa mga wrong diagnosis at maling pag-handle ng mga medical practitioners. O di ba nasaan ang maraming sakit, di ba nasa ospital? Kaya nakakatakot pumunta ng ospital Pumasok ka raw na nakatayo, lumabas ka na nakahiga. Di ba? And number 4 is the pharmaceutical drugs. Yung mga binibigay na gamot sa atin, may levels of toxicity. Ang toxicity, kung tatagalugin mo, lason. Mayroong lason. Konti lang naman daw paano pag matagal ka nang umiinom? Hindi nasira ang kidney, nasira ang liver. So kita mo, di ba, ang dami ng dialysis centers ngayon. Dati parang mga kabuting nagsulputan. Ng mga unang panahon, wala namang mga dialysis center dahil yan sa mga drugs na binibigay ng mga pharmaceutical companies. Diba? And grabe rin yung stress. Isa rin yun Minsan, nauuna pa raw yung nagbabantay dun sa nakaratay. Kasi yung nagbabantay, naghahanap ng pambayad, naghahanap ng reason ng ways para mabuhay kayo. O siya ang una nai-stress, napupuyat, nafa-fatigue, nagkakasakit din siya. Minsan, nauuna pa siyang pumanaw. Diba? So, it's really a choice. Health is really a choice. Ano ba gusto mo? Healthy ka o sickly ka? Kasi pag healthy ka, marami kang pwedeng gawin. Marami kang mapupuntahan. Marami kang mararanasan sa buhay. Kung sakitin ka, well, kung 24 hours a day, karaniwan ng oras mo, nakaratay ka lang, hindi ka masyado makakilos, hindi ka masyado makagalaw, marami kang mamimiss sa buhay. And ang science naman, ang siyensya, ang lahat ng mga medical practitioners, scientists, researchers, naghahanap sila ng way para maging healthy tayo. Noong 1970s, nauso yung mga vitamins, A to Z.
Di ba? In 1980s, nauso yung mga herbal medicine. Si Ernie Baron, sumikat noon eh. 1990s, yung mga antioxidants, para hindi raw mag-oxidize ang cell mo, mag-take ka ng mga metathione, glutathione, so yung mga antioxidants. And then in year 2000, na-realize nila na dapat bumalik sila ron sa doktor ng katawan, which is the immune system. Ang immune system ay nagpo-produce pala ng isang produkto na para rin sa immune system. Hindi ito gamot, hindi ito herbal, hindi ito vitamins, hindi galing sa halaman o prutas. Ang source nito is also our immune system. Para maintindihan mo to, kailangan mo maintindihan ang immune system. The immune system is the Department of National Defense of our body. Sabi ni Hippocrates, yung father of modern medicine, it is the doctor inside your body. Oo, di ba sabi ng mga father ng mga doctors, let medicine be thy food and let food be thy medicine. Anong ginagawa ng mga doktor ngayon? Pag may sakit ka, binibigyan ka ng drugs. Ginawa ka ng drug addict, pharmaceutical drug addicts. 20 years ka nang umiinom ng gamot, 30, 40 years na. Eh di ba wala naman drug deficiency ang katawan? Eh ba't kanila ginawang addict? Di ba? So kinokontra nila yung tinuturo ng kanilang ama, the father of modern medicine, which is Hippocrates. Let your immune system work. Yung immune system mo muna. Kasi ang immune system mo, it's like the soldiers, the generals, the marines, the barangay tanod, the policemen, and medyo technical ang term nila. We have the B cells, the T cells, the suppressor cells, the NK cells, the T lymphocytes, the macrophages, di ba? Sa scientific term, ito yung mga scientific term nila. Pero kung gusto mong gawing laymanized, ito yung police, yung army, yung assassins, yung SWAT, yung Navy SEALs, ito yung pumoprotekta lahat sa ating katawan at sa lahat ng sistema rin ng ating katawan. Ibig sabihin, dito kinopya ang military, dito kinopya ang Navy, dito kinopya ng mundo dahil ang ganda talaga ng pagkakagawa sa katawan natin. If your immune system is perfect, hindi ka magkakasakit. Kung may sakit ka na, pwede kang gumaling pag inayos natin ang immune system mo. Di ba pag nasugatan ka, kahit di mo gamutin, gumagaling. Di ba? Pero pag diabetic ka, nasugatan ka, hindi na gumagaling ang sugat. Ibig sabihin, may problema na sa immune system. Now, okay, what can transfer factor do to your immune system na hindi nagagawa ng gamot, hindi kaya ng mga vitamins, minerals, and herbs? Di ba? Why is it unique? Because it's a molecule that has three mechanism of action. So, let's go scientific muna. So, ibig sabihin, it is an antigen-specific factor, it's an inducer factor, and it's a suppressor factor. So, pag tinanong ng doctor, what's the mechanism of action of transfer factor? So, it's an inducer factor, doc. It is an suppressor factor. And lastly, it is an antigen-specific factor. Sabihin ng doktor mo, ano yun? Para maintindihan niya, pasimplihin na lang natin. It can educate, it can boost, and it can balance your immune system. Grabe. Doon tayo sa una, education. Kasi pag matalino ang immune system mo, kilala niya yung mga pathogens. When you say pathogens, these are viruses, bacteria, germs, and parasites, even cancer cells. So kilala ng iyong immune system. Diba? Parang ganito yan eh. Kung ikaw ay military, kung ikaw ay merong martial arts background, may baril ka, may kutsilyo ka, diba? Ikaw ay magaling ka sa defense, diba? Kaso, ang problem, hindi mo alam, yung katabi mo, Abu Sayyaf pala. Yung katabi mo ay Al-Qaeda, rebelde. So pwede kanyang barilin. Kasi wala kang alam sa kanya, hindi mo siya kilala. Ganun yung mga vitamins, minerals, herbs, and even the drugs. Kasi kahit gaano karami ang iyong weapons, kung hindi mo naman kilala kalaban mo, paano mo siya lalabanan? Diba? Pwede kanyang puksain. Tulad ng nangyayari sa COVID ngayon. Hindi alam ng T-cells natin, ng T-lymphocytes, ng immune system general natin na kalaban pala ang COVID, kaya nai-infect siya. No, kahit siya na yung pinaka-general, siya na yung pinaka-magaling sa ating immune system, nai-infect pa rin siya. Diba yung ating T-cells? Kasi ang mga cells galing yan sa bone marrow. Ayan yung pinanggalingan nila, pumunta sa thymus gland. Ito yung university. University para itong PMA. Na pag-graduate na yung mga cells, T-cells na sila. Kaya nga thymus gland T-lymphocyte. So sila na yung pwedeng mag-produce ng immunity para sa atin. Together with the B cells, yung mga suppressor cells. So guys, di ba? The immune system is really unique. Kaya kung matalino ang immune system mo, kilala niya yung mga pathogens. Halimbawa, yung katabi mo, may picture, ito yung kalaban, ito yung kalaban mo, pag nakita mo yan, patayin mo yan. Pumapasok pa lang sa pintuan, binabaril mo na.
Di ba? Hindi na siya makakapaminsala. And that is what transfer factor can do to your body. It can educate your immune system. And this is trillions of immunity codes na hindi pa alam ng siyensya, hindi alam ng mga doctors, hindi alam ng mga vaccines. Tayo meron na. Di ba? It truly is a unique science. And grabe talaga, there's no other product in the world that can do that. Walang doktor, walang gamot, walang herb, walang vitamin na nakaka-educate ng immune system mo, only transfer factor with trillions of immunity codes. And that is very, very important. Kasi pag kilala na ng iyong T-cells, mag-text blast siya, di ba, ang tawag nila ron perforins. Nagre-release siya ng perforins, parang text blast yon, no? Ang perforins sa scientific term, parang text blast. Text blast niya yung mga ibang soldiers na sabihin, ito kalaban na itsura ng kalaban, patayin nyo na siya. Di ba? Para rin yung bulutong Ilang beses ka ba nagkabulutong? Di ba? Isang beses lang. Kung 10 beses, malabo mangyari yon. Bakit na-immune ka na? Kasi nung una ka nagkabulutong, hindi kalala ng iyong immune system. So, nung nakilala na ng immune system mo, nagkaroon na siya ng immunity code, may picture na siya kung ano itsura ng bulutong, para pag pumasok uli ang bulutong sa iyong katawan, ay pwede nang patayin ng iyong immune system at hindi na siya makakapaminsala. Di ba? Isipin mo, pwede ka magkabulutong araw-araw. Ay grabe, no? Ang hirap. Mabuti na lang, God-given, na our immune system can store information. Di ba? Pwede niyang i-memorize yung itsura ng kalaban. At walang ibang produktong nakakagawa niyan, only transfer factor. So this is a one-of-a-kind product. We're the only ones who have it. And why is that very important? Kasi we have cases na, alam mo ba, may case dito na she was sick since birth. Di ba? Severe atopic dermatitis. Nagpadala sila ng mga specialista from the San Diego, California hospitals. Nung nakita yung pasyente, sabi, no cure. Steroids lang. Kung magpapahid ka lang daw ng steroids. Diba? Yung isang tube, 2,500. Grabe, isang tube kamay pa lang. Professor ng Lasal lang ang kanyang father. Sabi ng father niya, patay na retirement ko. Pero di bali, basta mabuhay lang ang anak ko. Mamahal ng gamot sa ospital, no? Well, anyways, dumbfounded ang father, hindi naman nanonood ng TV, binuksan ng TV. Napanood niya yung show ni Manoling Morato, yung Dial M. And they were talking about autoimmune diseases. Ayun yung problema di ba? Severe atopic dermatitis, walang cure. And since birth yung sakit, 21 years yung sakit ng anak niya, mula ulo hanggang paa. Di ba? So laging balot na balot yung anak niya. At hindi rin makakain ng mga malalansang pagkain like seafoods at saka yung mga chicken. Di ba? Grabe. Alam mo, nung nakita niya yung information about transfer factor, sinubukan nila. Yung 21 years na sakit, pakinggan niyo po ito. 21 days gumaling. 21 years na sakit. 21 days gumaling. Nag-clear skin ang bata. Grabe. Nakapag-short, nakapag-sleeveless, naglakad sa libis. May nakakitang direktor, kinuhang modelo, nanalo pa sa New York ng modeling competition. Grabe. So, what an amazing product. There's no product in the world that can do that. Only transfer factor. Because educated ang immune system mo. The second thing is an inducer factor. Pinalalakas ang power ng natural killer cell ng iyong katawan na pumatay ng cancer cells and infections by 437%. This is a study done in the Institute of Longevity of California, American Nutraceutical Association, and the Russian Academy of Medical and Technical Science. That is the equivalent of the Ministry of Health of Russia. At pinag-aaralan na sa Amerika kung paano pahabain ang buhay mo. Gusto mo humaba buhay mo? Pakinggan mo to. Based study, the boosting power of natural products, ang pinakamalakas is only 81%. Kasama dyan yung mga mushrooms and even the mangosteen of the Philippines. Nothing even reach 100%. But transfer factor, ladies and gentlemen, 437%. And the newest study is it is 10,000% more powerful than any other product in the world today, especially in killing infections. Kasi and cancer cells. Kasi ang katawan natin, may tinatawag na natural killer cells. O, di ba, sa pangalan pa lang, ano ba ginagawa ng natural killer? Di pumatay, ano pinapatay nila? Well, based on research, ang natural killer cell, pinapatay nila yung mga infected na mga cells and cancer cells and also yung mga infections. So, grabe. Kung meron pala tayong natural killer cell, bakit nagkaka-cancer pa rin ang tao? Yan ang tanong
Di ba? Sino sa inyo hindi mahilig matulog? Sino sa inyo mahilig magpuyat? O sino sa inyo mahilig mag-isip ng problema? Pag inisip mo ba problema mo, mawawala? Hindi naman, di ba? Huwag mo na lang isipin. Kasi isip ka pa ng isip, may stress ka lang. Pag na-stress ka, ang iyong cells mo oxidize, ibig sabihin ng oxidative stress, mahati ang cell mo, kakapit sa ibang cell, mag-mutate, pwede maging cyst. O pag lumaki pa, nagiging tumor. Ano ba nangyayari sa tumor? Nagiging cancer. Bakit? Kasi hindi ka natutulog, nagiging stress ka. Ang natutulog yung NK cell mo, yung natural killer cell mo. Kaya matulog ka. Pero pag uminom ka ng transfer factor, the NK cell is boosted by 437%. That's why in the illustration, pinapatay ng immune system mo ang cancer cell. So ang pumapatay sa cancer cell is the immune system. It's not the transfer factor itself. Kasi pag ang transfer factor, nilagay mo with the cancer cell, wala mangyayari. Pero pag nilagyan mo ng NK cell ng katawan, which is nasa loob ng katawan natin, grabe ang killing power. No? So eradicated ang cancer cells ng mabilis na hindi ka pa nalason, hindi ka nasunog, hindi ka nakatay. Kasi alam mo, pag may cancer, ang ginagawa sa hospital, chemotherapy. O di ba? Sarap pakinggan ng chemotherapy. Tatagalugin ko, lalasunin ka. Radiation. Ang ganda rin pakinggan, no? Tatagalugin ko, susunugin ka. O surgery. Ang sarap din pakinggan. Sa Tagalog, kakatayin ka. Kaya ang answer nila sa cancer, lason, sunog, katay. Di ba mas matalino, i-boost mo na lang ang immune system mo, ang NK cell, by 437% para siya ang papatay sa cancer cells. And lastly, it also balances your immune system. Kapag sinabi mong balances, in technical terms or scientific terms, it's a suppressor factor. Suppressor factor. Kasi marami palang sakit ang imbalance. Kasi lahat naman daw na sobra masama eh. Kapag kulang, masama din. Dapat gitna ka lang, balanse ka lang. Pag sumobra pala, pwede rin maging sakit. Pag kulang, pwede rin maging sakit. Ano yung mga sakit na yan? MS, which is multiple sclerosis, lupus, psoriasis, eczema, allergies, asthma. Kasi ang hindi sa atin sinasabi ng mga medical practitioners, dalawa lang ang dahilan kung bakit ka nagkakasakit. Meron kang tinatawag na internal. When you say internal, galing sa loob ng katawan mo. Pag external naman, galing sa labas. And there's two reactions of the body, over and under reaction. Kapag sobra, pwede kang magkasakit. Pag kulang, pwede ka rin magkasakit. So dapat, balance sila. Pag nangyari sa loob ng iyong katawan, dyan sa gawing kaliwanin nyo, that is an autoimmune problem or cancers. Pag sumobra, di ba? Kasi merong molecular ID ang mga cells natin. Tulad ng COVID ngayon. Alam nyo ba na sa COVID-19, hindi pala yung COVID-19 ang problema. Ang problema, pag pumasok ng COVID-19, tapos in-infect niya yung T-cells natin, nabaliw yung T-cells natin, nagkaroon ng cytokine storm sa loob ng iyong katawan na ang tinitira yung lungs mo hanggang mamaga yung lungs, edema, so hindi ka na makakahinga. Doon namamatay ang pasyente. So it's an autoimmune problem. Autoimmune problem. So guys, ibig sabihin, hindi pala nCoV yung problem. Yung nCoV ang nag-cause, yung COVID. Pero yung autoimmune, yun yung pumatay sa tao. No? So that is a new discovery right now. Ang ginagawa ng mga doktor, ang pinoproblema yung COVID, hindi nila pinoproblema yung autoimmune disease. Ayun lang pala ang solution, di ba? Tignan mo, nagkaroon kasi ng molecular signature na nabura o hindi ka nakilala ng immune system mo, aatakihin niya ang kanyang sarili. Nandiyan na ang asthma, nandiyan na ang rheumatoid arthritis, nandiyan na psoriasis, MS, lupus, nandiyan na yung gout, di ba? Nandiyan na yung ano pa bang mga sakit? Yung inflammation sa loob ng lungs mo because nagka-COVID ka, di ba? So yan na yung mga reasons, di ba? Kasi overactive nga internally. Pag galing naman sa labas, may nasinghot ka, may nalanghap ka, hatsing ka ng hatsing, nagkaroon ka ng allergic reaction, yung eczema, di ba? Yung sa para kami hamburger patty sa hita mo, no? That's all overreaction. O pag kulang naman na reaction ng immune system mo, di ba? Nag-oxidative stress na nga, nagkaroon ka na ng mga tumor and cysts, lumaki hanggang naging cancer. Kasi hindi nagre-react yung immune system mo. Di ba? Tulog siya. So kailangan gisingin. O may pumasok na pathogen sa iyo, virus, bacteria o germ, hindi nag-react ang immune system mo, na-infect ka, nagkasakit ka. Di ba? So, di ba kita mo may mga tao na madaling ma-infect. May nahulog lang yung candy, pinulot, sinubo, nagsuka na, ano na siya, LBM na. O kita mo yung mga taong grasa, sa basura kumukuha ng pagkain, hindi nagkakasakit. No? Panis na, no? Hindi pa rin nagkakasakit. Bakit? Kasi immune system nila balanced. So,
Yan ang hindi natin alam. No? Ngayon, alam nyo na. There's only two reasons why we get sick, internal and external. And dalawa lang din na reaction, over and under. Pag balance yung immune system mo, hindi ka magkakasakit. Di ba? Kahit HIV pa yan, kahit cancer pa yan, kahit AIDS pa yan. Di ba? Kasi ang immune system mo, kilala niya yung kalaban, nagre-react siya. And you can only have that with transfer factor. There's no vitamin, mineral, herb, or drug na kaya yan. Only transfer factor. Eh, ba't ngayon mo lang ito narinig? Kasi the discovery, actually, was a long time ago in 1949 by Dr. Sherwood Lawrence. He's the head of the Immunology Department of New York. Sabi ng presidente, hanap ka ng gamot sa TB. Sabi niya, ba't ako gahanap ng gamot sa TB? Baka pwedeng hindi na tayo magka-TB. Baka pwedeng ma-immune na tayo. Kasi ang hindi nyo alam, ang kalaban, ang disease, ang kalaban niya immune system. Pag nanalo yung disease, patay ka. Pag nanalo ang immune system, buhay ka. At nagpo-provide ng immunity ang iyong katawan. Ibig sabihin, hindi ka natatablan uli. So yung mga nagkaroon ng TB, na gumaling o hindi namatay, nagkaroon ng immunity. Kumuha siya ng dugo doon, nilagay niya sa centrifuge, in-isolate niya yung white blood cells, no? In-spin niya sa centrifuge. Nakakita siya na in-inject niya ito sa isang assistant na hindi pa nagkaka-TB. Nagulat siya. After the tuberculin skin test, namaga yung skin. Ibig sabihin, immune siya sa TB. Aba, pwede palang i-transfer yung immunity from that person to this person. Eh, hindi naman siya nagkasakit. Wala pa rin naman bakuna noong time na yon. Paano nangyari yon? So when he looked at the molecule inside dun sa white blood cell, meron siyang isang molecule na nakita na walang pangalan. He called it the factor that I transferred. So transfer factor was discovered in 1940s, 1949. Kaso ang buong process, yung isang bottle would take you $1 million. So very expensive kasi walang technology. Tignan mo, no 1949, wala namang internet, walang cellphone. Di ba? Walang satellites. O ngayon ba, may cellphone na. Ngayon ba, may internet na. Ngayon na, may technology. O 50 pesos na lang yung transfer factor. O grabe, no? Yung $1 million thanks to 4Life, 50 pesos na lang. Wow. That's amazing. And these transfer factors, no, 1949, sa dugo siya nakita. In the early 1970s, I think it's around 1974, si Dr. Diaz and Williams, they found out the transfer factor is pwede palang makita sa mga gatas ng nanay. Hindi gatas lang na simple, yung colostrum ng nanay. Is na around 70 or 80% of the colostrum are T cells. At doon sa T cell nakadikit yung transfer factor. Dumidikit yung transfer factor sa T cell, nagbibigay ng information. At pinapasa ng mother doon sa kanyang baby. At tignan mo, baby, di ba, hindi naman makagapang, hindi naman nakakatayo, ni wala ngang isip, hatsingan mo, hindi naman nagkakasakit. Kasi alam mo ba, na pag defective ang immune system mo, wala pang 1 hour, patay ka na. Sa sobrang dami ng pathogens na lumilipad sa paligid natin, yung mga hindi makita ng mata natin. Hindi lang COVID, marami. Marami nagliliparan dyan na pumapasok sa katawan mo, pero protektado ka. Why? Because of the immunity that you got from your mother. Kaya palakpakan mo yung nanay mo. Thank you sa kanya. Dahil pinadedika niya ng colostrum niya at pinasahan ka habang ikaw ay nasa sinapupunan ng kanyang transfer factor. So that was 1970s. Noong 1989, na-discover ni Dr. Wilson and Paddock that transfer factor is an interspecies molecule. Ibig sabihin, hindi lang galing sa tao, pwede rin kunin sa hayop. At mas maganda pa pala kung galing sa hayop kasi mas maraming immunity codes. Tignan mo, saan ba nakatira ang hayop? Di ba sa ilang? Saan ba siya kumakain? Di ba sa lupa? Nasaan ba mga pathogens? Virus, bacteria, germs, and parasites? Di ba nandoon sa lupa? Kain lang siya ng kain doon. Nakakagat siya ng mga peste. Pero nakarinig ka na ba ng baka na nagkaroon ng dengue o manok na may atherosclerosis? Wala. Kasi ang immune system ng hayop ay intelligent. Hindi malakas, intelligent. Kilala niya yung pumapasok sa katawan niya, nakaka-respond ang kanyang immune system. And it's God-given yan since the beginning of time. Diba? Tignan mo naman ang tao, ang tali-talino. Diba? Kayang mag-computer, matalino, nag-aaral, may PhD pa, nakagat ng lamok, patay. Kasi matalino nga ang isip, ang immune system naman niya is naive. Pag sinabing naive, kulang ang immunity codes. So mas maganda pa pala ang immunity codes galing from the animals like cows and chickens. So when they found it out, they patented the discovery in 1989 si Dr. Wilson and Paddock. And in 1998, kasi si David Lisenby, our founder, he invested $40 million upon finding out that there's 3,500 clinical studies since 1940 ng transfer factor.
Sabi niya, ang galing nito ah. Bakit wala akong mabili sa drugstore? Bakit wala ito sa merkado? Eh kung ganito kahusay ito, bakit hindi ito available? So he bought the patent, invested $40 million, built an ultrafiltration process, a research and development company, and wow, amazingly, 4Life was born. So he's the modern day discoverer of transfer factor. And alam mo ba na nanalo siya ng highest scientific award sa Russia? The first American to get the highest scientific award, the Ian Blokina, and he's not even Russian. Grabe, no? So binibigay lang sa mga Ruso, binigay sa isang Amerikano. Di ba? Dahil sa kanyang rediscovery of transfer factor. This is our in-house team, si Dr. Ballmer, Dr. Vaughn. Di ba sila yung mga matataas ang position doon, PhDs and researchers, scientists and doctors ang bumubuo ng R&D natin. We are a research and development company. Ibig sabihin, bukas sa makalawa, mas mahusay pa ang produkto natin. Kasi tuloy-tuloy ang research. Hindi tayo nag-i-stop ng pagde-develop. Okay? And patented, hindi nakukopya, hindi nagagaya, hindi mo ito mabibili sa drugstores. Wala ang big pharma company nito. Tayo lang ang meron nito. Diba? It's only exclusive to 4Life and the members of 4Life. It's also listed in the physician's desk reference. So ibig sabihin, walang side effect, walang overdose, walang contraindications, and zero toxicity. Kahit baby pwedeng uminom, kahit buntis pwedeng uminom. Now, ito may kikwento ako sa inyo regarding the PDR. Alam mo ba sa Amerika, I just went to the United States a few months ago. Merong magnanay, si Tiffany Carnal, at saka yung daughter niya, nakatira sila sa hospital for 4 years. May autoimmune disease yung anak niya. And sabi ng doctor, expect the worst. Kasi nag-failure na yung organ and bumili na ng kabaong si Tiffany. Tapos nag-post siya sa Facebook. 4 years, 3 birthday, 3 Christmas, 3 Thanksgiving. Lahat sa ospital ginawa. Nakatira sila sa ospital. So 4 years sa hospital, nag-post siya kasi nga bumili na siya ng kabaong. Pray for my daughter. And alam mo ba, merong nag-reply, sabi, you have to try transfer factor. You have to put that molecule inside your daughter's body. And napagamit ang transfer factor, wow, amazing. In just a few months, gumaling. Tapos sabi ng nanay ni Tiffany, sabi ni Tiffany doon sa doktor, a $29 product saved my daughter's life. It's in your physician's desk reference and you don't know about it. Sabi ng doktor, hindi naman namin alam lahat. Kaya guys, hindi alam ng doktor lahat. Hindi nila alam lahat. Makinig kayong mabuti. Hindi nila alam lahat. Yung doktor na mismo nagsabi, hindi namin alam lahat. Tsaka wala yan sa protocol namin bilang mga doctors. Kasi ang doctors are controlled by the pharma companies. Diba? So, wala raw sa protocol nila. Hindi nila alam, tapos wala pa sa protocol nila. Sabi ni Tiffany, there's something wrong. If a $29 product saved my daughter's life and we've been here for 4 years, there's something wrong with your protocol. There's something wrong with your system. So grabe, di ba guys? So you have to really think about this. No, wag ka lang dumepende. Mag-research ka rin, di ba? Huwag ka lang dumepende sa sinasabi sa'yo. Kasi hindi lahat na sinasabi sa atin ay totoo. Di ba? Mag-research ka rin. So alamin mo rin kung grabe pala, no? Meron palang other ways to become healthy. Ito pa, did you know that transfer factor is the only product na supplement na approved for use in all hospitals in Russia? Lahat ng ospital. Ito po ay pinirmahan ni Dr. Boroviev. Siya yung pinaka-head ng parang DOH nila. Kumbaga sa atin, parang kilala nyo na si Dr. D, no, sa ating DOH. So ibig sabihin, pinirmahan na gamitin sa lahat ng ospital sa Russia. Wow! Bakit? Kasi sa Russia ang healthcare socialized. Pag na-ospital ka doon, ang nagbabayad is the government. Kaya naghahanap sila ng ways para makatipid sa kanilang hospitalization. Eh dito sa Pilipinas, pag na-ospital ka, sino magbabayad? Di ba ikaw? Sino yayaman? Eh di ba yung gobyerno? At saka yung ospital, at yung may-ari ng ospital. Wow. Di ba? You see the politics here? It's so sickening. Pero tignan mo, ang Russia, ginagamit. Kasi they found out that in 1 month, or ini-endorse na gamitin. Kasi in 1 month ka raw sa ospital doon, kung naka-transfer factor ka, baka 1 week ka na lang. Kung 1 week ka, baka 1 day ka na lang. Kung 1 day ka, baka hindi ka na nagkasakit. Hindi, ang laking katipiran, kaya hindi ito mahal, lalo ka nakakatipid.
at marami ka pa natutulungan. Natural pa, hindi synthetic, di ba? So, that's the reason. Kasi at saka pag binasa mo to, if you read this, yung kanilang Russian Academy na methodological letter, sa page 7, I think, na nakalagay doon, it's therapeutic and prophylactic, treatment and prevention. So, gamot sa kanila ito sa lahat ng maraming sakit. Grabe, no? Amazing. So, sa atin, dito sa mga Pilipinas, may opisina tayo dito sa Mandaluyong. And it's available in 90 countries worldwide. So, this is an open secret. So, ibig sabihin, marami na nakakaalam nito. Pero sa hindi pa nakakaalam, siguro ngayon lang na-share sa'yo. Di ba? And these are our products. It's in the flagship form, the core products. Pag sinabi mong core product, ito yung binabandera natin, best of the best. And we have transform products. Kung gusto mong mag-transform ng body, may targeted naman sa specific organs natin. Merong detox, meron para sa skin, and also may mga oils. So, ang maganda sa 4Life, yung pangako niya, yun ang tinutupad niya. Purity, identity, strength, and composition. Kung ano yung pinangakong laman ng produkto, yun talaga ang laman. Kasi yung iba, nalagyan lang ng konting patak, ay yun na raw yung product nila. Puro gaw-gaw naman. Di ba? So, ingat kayo sa mga ganyang klaseng produkto, lalo na rito sa Pilipinas, ang daming gumagawa niyan. Di ba? Nilagyan lang ng kalamansi, isang patak o kalamansi capsule na raw. So, these are our products. Let's talk about it one by one. So, we have, first is the Pure Transfer Factor. Maganda siya sa autoimmune diseases. So, lahat ng mga sinasabi ng doktor na walang cure, ito ang ipainom mo. Is Transfer Factor from cow, chicken, and the nanofactor. Yung nanofactor, intuition. So, kutob ng iyong immune system. Uminom ka ng Transfer Factor para sa puso. Nakita may problema ka sa prostate, pati prostate mo inayos. Pati liver mo inayos. So, hindi lang isa. Di ba yung nanotechnology, pag binaril mo yung missile, nakatago yung kalaban, hinahanap. No? Ganun na yung technology ngayon, high-tech na. So, transfer factor from cow and chicken and the nanofactor molecule from the cow. May chewable din yan para sa mga bata, di ba? Although yung una naman, pwede rin sa bata, pero ito may citrus flavor, ginagawa nilang candy. So, akala nila nagke-candy sila, binuboost mo na pala yung immune system nila. Transfer factor plus, wow, this is the best-selling product in the world. Bakit? Kasi for sad people, okay, sickly, aging, and desperate. So pag sinabi mo sickly, sakitin, mahina ang immune system, madaling tamaan ng sakit, aging, di ba, yung mga nagkakaedad na. And yung mga desperate, baka pwedeng may terminal cases na sila. So bakit siya tinawag na plus? Kasi it's also a transfer factor na hinaluan ng mga herbal products like mushrooms. Yung very good for cyst tumors, na para paliitin yung mga tumors. Ayan yung mga ingredients na yan. You can research on that. It's very, very good products for tumor, cyst, and cancer cells. So, bakit maganda tong TF+? Balikan ko lang ng konti ito. No? Well, alam niyo ba na meron akong experience dyan na yung tita niya is dying of cancer of the bile duct, stage 4. Yellowish na siya, mabaho na. Hindi siya pwedeng operahan, pinauwi na. Sabi, 1 month to live. So, binigyan ng transfer factor, 1 bottle every week. You know what? In 1 week time, nagwalis siya. At itong babaeng to, nakahanda na yung damit niya para sa kabaong niya. Hindi lang yon, pinilahan na to ng mga kapitbahay kasi bedridden. Biro may bedridden, nagwalis in 1 week. And after 1 month, si Auntie Maseng, yun ang pangalan niya after 1 month na malengke, nagtaka yung mga kapitbahay, ba't buhay? Diba? At hindi na siya mabaho, hindi na dilaw. Bumalik sa hospital doon sa may La Union, letter L ang pangalan ng hospital, di ko nasasabihin. Nagulat yung doctor. Sabi, anong ginawa mo? Ba't buhay ka? After 3 months, binigyan ng 1 month to live. After 3 months, bumalik, buhay. Tapos, maganda na itsura. So sabi niya, ininom ko yung factor. Hindi pa alam paano i-pronounce. Di ba? Nilab test siya, 0 cancer cells. From stage 4, nag-0. Hindi nilason, hindi sinunog, hindi kinatay. Walang chemo, walang radiation, walang surgery. Transfer factor. Rio Vida is the liquid form of transfer factor. So, ibig sabihin, Rio is a river, yan, sa Portuguese, Vida is life. So, river of life. So, transfer factor bottle din yan na hinaluan ng mga superfood. Acai, pomegranate, blueberry, elderberry, purple grape. So, yan yung mga superfoods na tinatawag. So, sa term pa lang, super, di ba? 4 sa superfood na sa Rio Vida. So,
age eraser din yan. O maganda rin yan sa may mga strokes. So cardio is for the cardiovascular system, from the word itself, para sa puso, para sa arteries, triglycerides, cholesterol. And ito yung maganda sa may mga bara sa arteries. Kasi lahat ng produkto with transfer factor na paborito ng mga cardiologists, di ba? Nandiyan na. And bakit mo to gagamitin? Kasi mura. O, 39 pesos lahat ng produkto sa heart nandyan, pati sa arteries mo. Alam mo ba na merong multiple clog sa artery yung isang lalaki na 300,000 per artery ang sinisingil sa kanya? So arterial clog, so 1.2 million. So that's very expensive. Eh wala naman silang pera. Di ba gumanim na lang transfer factor? Monday uminom, Wednesday tumayo, Biyernes pinauwi ng doktor. Saturday dapat yung ini-schedule na procedure. Pagtingin, wala na yung mga bara niya. 700 pesos lang ang ininom. Guys, ang laking katitiran. Diba? Marami kayong matutulungan. Glucoach para sa pancreas, sa endocrine system, sa diabetes, mataas ang sugar, hindi nagpo-produce ng insulin ng iyong pancreas, di ba? So, yung mga due for amputation, pwede rin, di ba? Nag-i-insulin, pwede rin. So, nakakatuwa kasi yung i-amputate na sana ang paa, na ayaw magpaputol ng paa kasi paa niya yon. Ang gusto magpaputol lahat ng kamag-anak, pati yung doctors and nurses, ininom niya lang na 6 days ito natuyo yung sugat niya at hindi na ho siya naputulan ng paa. Imagine kung nakinig siya sa doktor. Diba? So ito yung mga ingredients together with the transfer factor, lahat ng paborito ng mga endocrinologists, diba? Ng mga diabetologists. Glutamine prime is for the liver, precursor ng glutathione. So gustong-gusto ng mga babae ito kasi pag ininom mo to, ang liver mo, bukod sa nag-provide siya ng gasolina sa mga immune system cells, para siyang gasoline ng immune system cells. Malinis na gasolina. Hindi lang yon, nagpo-produce pa yung liver mo ng glutathione. So, ano ibig sabihin? Oo, antioxidant. Gaganda rin yung skin mo. Di ba? Hindi ka magkaka-cancer. So, maganda pa yung function ng liver mo. So, yan yung mga ingredients together with the transfer factor, arginine, nanofactor, okay, etc. And the male pro is for the prostate. Tayo mga lalaki na 40 years old and above, di ba, kailangan mong i-check lagi yung prostate mo. So, bakit i-check mo pa? Uminom ka na lang ng male pro. Di ba? Check pa ito, treatment na. Natural, walang side effect. So, yung nag-inom ng mga cardio, Rio Vida, sinamahan ng male pro, alam mo ba yung 80-year-old na lalaki na 15 years na may ED? When you say ED is erectile dysfunction, ibig sabihin walang flag ceremony. Alam mo, yung bumbilya niya umilaw after 2 months. Grabe, di ba? 15 years. Eh, byudo na naman siya. Okay lang. After 15 years, naghanap ng honeymoon after 2 months. Kasi wala raw side effect, may frontal effect. Di ba? So, Sopalmeto, Kudzu Neto, yan po ay kasama ng transfer factor with the male pro. KBU is for the kidney, bladder, and urinary tract. Sa mga prone sa kidney stones, gallstones, UTI, andiyan din yung transfer factor together with the bladder support, the cranberry, the apple cider, o sikat na sikat yung mga yan. Ba't ka pa gagawa nun? Inom ka na lang ng isang capsule, may transfer factor pa. So, yung mga prone sa mga stones, o yung mga experiences namin dito, wala pang 1 week eh. No, wala pang 1 week, due sana sila for, alam niyo yung sound wave, ano yan? Yung shock wave, o kaya yung sinasurgery yung kidney, less than a week. 1 week, di ba? Nag-urinate ng blood. After 1 week, wala. Yun pala, nailabas na nila yung stones nila. Tsaka yung mga prone sa infection nga. Recall, kung ikaw ay makakalimutin, inom ka nito. Alzheimer's, nag-exam ka for the general health of your brain. So it's also transfer factor na may pagkain ng brain. No? So yung isang babae nga na may Alzheimer na hindi niya nakilala yung kanyang mister sa isang hospital dyan sa may P. Rodriguez. May saint ang pangalan nun eh. Di ba? Well, hindi niya nakilala yung mister niya. So nagpupupo na rin siya sa sarili niya, di ba? So 70 plus years old na rin siya eh. You know what? Nung uminom ng produkto natin, nagselos uli. Naalala niya yung mga atraso sa kanya nung kanyang husband nung sila pa, na mas bata pa sila. Vista para sa mata, di ba? Yung mga prone sa cataract, mga may problema sa mata na naglalabo yung mga mata, i-take niyo po itong Vista with transfer factor. Renubo for recovery.
So it makes you feel like you're 22 years old again. Youthful aging, di ba? Kahit 40 ka na raw, parang feeling 22. And maganda siyang yan yung mga ingredients na kasama niya, winter cherry, root extracts, di ba? And also the protein, hydrolyzed whey protein. Obsolete na po yung ibang whey protein compared to this. Because according to the studies, kung titignan ninyo, ay grabe. A positive 62% sa hunger craving, positive 103% sa visible fat burning. So kahit natutulog ka, nag-burn ka ng fat. And 464% positive, no, na yung mga visceral fat, yung mga taba na bumabalot sa organs mo. Ay grabe, di ba? So obsolete na yung mga protein dyan na may side effect pa sa kidney. Ito walang side effect kasi parang nginuya na siya. Kaya nga tinatawag na hydrolyzed. And the essential fatty acids, the fish oil, the bio-EFA, is very good also for cholesterol, for brain support. Diba? Maganda to kasi ang pinaka-test na pwede mong gawin dito, you can put 1 capsule in a styrofoam na may hot water, magugulat ka, mabubutas yung styrofoam. Yung styrofoam is like the representation of cholesterol. So grabe, di ba? Naalis yung mga bara-bara sa mga arteries natin. Very good din siya for fat burning. Flaxseed, fish oil, borage seeds oil, kasama dyan. And I lost 16 pounds in 10 days using the Fiber System Plus. I won 44,000 pesos, biggest loser. 16 pounds in 10 days. Tinanggal yung fecal rubber na nakadikit sa colon natin na pwedeng mag-lead into colon cancer. Kung matagal ka na kumakain ng karne, di ba? Simple mathematics lang yan eh. Ilang times a day ka kumakain? 3. So, ilang times ka nagbabawas? 1. 3 minus 1, 2. Bukas, 3 ulit. 2 plus 3, 5. Nagbawas ka 1. 5 minus 1, 4. Saan napunta yung 4? O, kain ka ulit kinabukasan. 3. 4 plus 3, 7. Bawas ka ng 1, 6. Saan napunta yung 6? Doon, nakadikit sa colon mo. Hindi lumalabas. It's 5 kilos. So, ibig sabihin, pag nailabas mo yan, 10 pounds in 10 days. You can lose 10 pounds in 10 days. I lost 16 pounds in 10 days. So, maganda siya, di ba? Nakaka-detox. Tatanggalin yung mga nakadikit na mga maiitim pag nilabas mo. So, kasintabi sa mga kumakain. And the probiotics, so we have 5 bacteria, good bacteria. Especially kung kayo, recently, uminom kayo ng mga gamot, antibiotics, nasira yung normal flora sa ating gut, di ba? So, dapat ka mag-take nito kung umiinom ka ng mga gamot lalo na. Kasi ito yung good bacteria. And hindi lang yon, nilagyan din siya ng probiotics. Ibig sabihin ng pagkain ng probiotics. At naka-shield siya. Ibig sabihin hindi siya nadadamage ng acids, ng stomach acids mo. So talaga na papakinabangan natin. Hindi katulad nung isang strain nga lang eh. Isang strain lang ng bacteria tapos kailangan mo lang inumin malamig. O tsaka after eating. Ito anytime pwede mong i-take kasi yun nawawala ang potency. And the lotion, maganda yan sa skin with transfer factor. We're gonna come up with a new product. It's the Aqua Ancient Korean Water Approach. Ang tabayanan nyo yun. So parang kang magda-glass yung skin mo, di ba? Because For Life partnered with a Korean company, so beauty company. Lalabas natin yun by June together with the transfer factor with collagen, pampabata. Sino gusto bumata? Di ba? Kasi ang study ng transfer factor, listen to this guys, 6 weeks, 4 years younger. 6 weeks, 4 years younger. Opo. Bakit? Hindi naman natin mapapabata yung edad mo. Yan ang edad mo eh. Pero yung edad ng katawan mo, yung arteries mo, yung organs mo, pwede pala bumata. One of our speakers is 60 years old, but his organs is only 30 years old. Bumata siya ng 30 years after taking it for more than 10 years. So ang essential oils, dinidifuse, pinangmamassage, pwedeng inaamoy. So meron din transfer factors yan. So ito yung mga frequently asked questions about the product. Pwede ba sa bata? Yes. Wala nga toxicity. Zero nga ang toxicity. Di ba? So pwede siya sa bata. And kahit uminom ka ng 2,000 capsules, zero pa rin ang toxicity. Huwag mo lang iinumin yung bote. Just joking. Okay? And hindi ka ma-overdose. So kahit gaano karami, pwede. Hindi mabubutas ang iyong katawan. Ang mabubutas lang daw bulsa mo. Oo. Pero babata ka naman. Mas mabilis kang babata. One bottle a month for prevention. Pag severe, 1 bottle a week. Kung chronic,
1 bottle for 2 weeks. Half month pag chronic. Pag sinabi mong chronic, matagal na yung condition mo. Ibig sabihin, hindi ka lang may sakit. Dala mo na yung sakit mo for 10 years. Naka-maintenance ka na nga eh. Baka 10 years ka na nagme-metformin o kaya nagka-calciblac, nag-aspirin, di ba? O bakit ka nagme-maintain? Drug addict ka na kasi. Pharmaceutical drug addict. No? Ang maganda sa transfer factor, ito, once na tinake mo siya, kung 10 years ka na may sakit, gamitin mo ng 10 months. Tamang dosage, 2 bottles 1 month. Kapag chronic. Okay? Pwedeng isabay sa gamot, yes. Kakampi natin ng mga medicines ng doctor. Kasi lalong nagiging effective yung gamot na binibigay nila. Pero ulitin ko, pag perfect ang immune system mo, hindi mo na kailangan ng gamot, hindi mo kailangan ng doktor kung perfect ang immune system mo. Di ba? So, pwede siyang idagdag. Balang araw, pag magaling ka na, hindi mo na kailangan ng drugs. Kasi synthetic nga yan. No? Sino lang yung hindi pwedeng uminom ng transfer factor? Siyempre, yung umiinom ng immunosuppressants. Ito kasi binibigay sa mga taong merong transplanted organs. Kasi ang organ na yan, na transplant sa'yo, hindi mo naman organ yan. Natural reaction ng immune system mo is papatayin ng organ. Kasi alien siya. Gagawin ng doktor, itatali ang immune system mo. Igagapos para hindi iatakihin ng iyong immune system. Parang ipoposas para hindi atakihin ng immune system mo yung organ. Ay pinainom mo ng transfer factor. Nakilala niya yung organ, papatayin niya. So pag merong transplanted organ na umiinom ng immunosuppressants, huwag mo munang painumin. Pero pag nakapag-adapt na yung body niya after maybe a few years, hindi na siya nag-immunosuppressants, hindi na nire-reject ng body niya, painumin mo na ng transfer factor. At pag bakal at baterya, okay lang, pwede. Bakit may no approved therapeutic claim? Kung ang galing-galing niyan, bakit sinasabi hindi naman nakakagaling? Sabi diyan sa bote. Simple lang yan eh. Hindi naman natin kiniklaim na nakakagaling tayo eh. Ang nagpapagaling yung immune system. Ulitin ko yan ha, hindi yung transfer factor na nagpapagaling, yung immune system. Ang ginawa lang ng transfer factor is in-educate, binus at binalance ang immune system. At saka may konting politics din dyan eh. Tignan mo. FDA, ano ibig sabihin ng FDA? Food and Drug Administration. Sino naglabas niyan? Gobyerno at pharma companies. Pag hindi ka raw drug, hindi ka gamot. Ano ka? Food ka. Isa tayo kakategorize. Di sa food, hindi naman tayo drugs eh. Kasi ang drugs, isang drug, isang sakit. Tayo yung produkto natin, maraming na-address. Kaya ayaw din natin. Tsaka tandaan nyo to. Ang transfer factor, therapeutic and prophylactic sa Russia. It is for treatment and prevention. Ang mga Russians, nakapagpapunta na ng mga tao sa moon. Ang Pilipinas ba? Ang Philippine, di ba, nakapagpapunta na ba tayo sa moon? Kanino ka maniniwala? Diba? Common sense eh. No? So, and again, hindi naman natin kiniklaim na tayo nagpagaling. It is the immune system. But actually, hindi ito ordinaryong food. This is an immunomodulator. That is the scientific term. Secret lang natin yun ha. It's an immunomodulator. So, hindi siya ordinary food. And, anong gagamitin mo? Kung kaya mong gamitin yung tatlong flagship products natin, maganda. Diba? Pagsabay-sabayin mo sila. Ngayon, kung nagtitipid ka, kung ang sakit mo ay mga infections, prone ka sa cancers, tumors, and cysts, yung transfer factor plus, the dark blue. Kung medyo prone ka sa mga autoimmune diseases, yung mga sakit na walang cure, like asthma, rheuma, psoriasis, eczema, pero mo meron dito mga 60 years, 30 years, 10 years ang asthma, naggagalingan because they take the light blue. Rio Vida kung hindi ka mahilig sa mga capsules. Pero again, kung kaya mo lahat i-take mo. Kung galing yan sa bakat manok, allergic ako dun. Sa gatas, bakat manok, allergic ako. Sa eggs, pwede ba sa akin yan? Okay, yes, pwede. Kasi imagine, the molecular size of transfer factor is you are 60 quadrillion times smaller than a 60 kilogram woman. Ibig sabihin, it's a molecular size 8 to 10,000 Daltons. Mas maliit pa siya sa allergy. Hindi ka ma-allergy. Yung allergy mo gagaling. Nangyari sa brother ko. Pinuntahan ko sa Singapore. He's a vice president of an IT company. He's a De La Salle graduate, di ba? So, ang taas ng position niya. So, I went there, showed to him the product. Alam mo, sabi niya, I'll put it to the test. Uminom siya ng transfer factor, allergic siya sa seafoods. Kailangan mo siyang dalhin sa ospital, di ba? Pag nakahigop siya ng sabaw ng shrimp na hindi sinasadya. You know what? Kumain ng shrimp and crabs, tapos nasa tapat kami ng ospital. Sabi niya, pag inatake ko, dalhin mo ako sa ospital. Hindi siya inatake. You know what? He went home with me. Iniwan niya trabaho niya. Nag full-time siya sa For Life. And he's now a presidential diamond. Grabe, di ba?
So magkano ang transfer factor? Balik ko sa iyo tanong, magkano buhay mo? Kakabili ka nga ng cellphone na mahal. Kakabili ka ng kotse. Kakabili ka ng bahay. Anin mo bahay, kotse, cellphone mo kung wala ka na? Bakit titipirin mo yung katawan mo? 'Di ba? Why do you have to why do you have to why do you have to be thrifty when it comes to yourself? 'Di ba? Dapat anahin mo yung sarili mo. Ang number one na i-treat mo, sarili mo. Kasi kung wala ka na, wala na lahat. All right, so thank you for attending this presentation. So I will just read some of the comments and here sa ating chat group. If you have questions, you can type your questions here in the chat group. I'm sorry, hindi ko nakikita yung ating Facebook Live, pero I will go to our Facebook. Baka mayroong questions sa Facebook. Yung mga nanonood doon. Kawawa naman sila, no? Hindi sila makapag-chat dito sa ating Zoom call. Okay, for a while. Okay, so I'm gonna look at the comments and questions here in our Facebook page. Kung meron mga katanungan. Alright, sige, basahin muna natin. Hi, Ma'am Pilar. Sabi ni Nimpa. And, correct po. Sabi ni Angie. Kurt Samuel Louis, very nice presentation, idol. Idol din kita. Ikaw idol ko, frontliner ka eh. Diba? You are in harm's way. Kaya ikaw ang idol ko. Ako nandito ako sa bahay. Biro mo naka-transfer factor na, nagtatago pa sa COVID. So, tignan nga natin tong mga questions dito sa FB kung meron. Thank you, sir. Okay. Nice to hear you, Sir John. Thank you for the knowledge. God bless. From Priscilla. Sir John, pa-shout out. O, shout out. Nolfa Bustalino. Uy. Okay, thank you, thank you. Wala ba kayong questions? Diba? Or any violent reactions? So if you have questions, just type it here or comments. Kasi kung wala na, I will be forced to give you our announcement for tomorrow. Sige, kung wala na kayong tanong, dyan sa Facebook, tinignan ko, walang questions. Dito rin sa chat group, I will stop my share. So we will go to the announcements. All right. Okay guys, so ilalag out ko muna itong ating isang presentation. And wow, from the current slide. All right. So ongoing ang ating, hindi tayo tumitigil eh. Sa lecture, sa education, sa information, lalong-lalo na ngayon kasi maraming may problema sa COVID-19 at hindi lang yon, maraming problema sa pera. Alam mo ba na ang mga taga For Life, kung kailan nag-lockdown, lalong yumaman, lalong lumaki income, di ba? Ito yung magandang negosyo. Hindi ito apektado ng mga crisis na katulad niyan. Kasi you can do the business online using your cell phone, using your laptops, di ba? Or just use your telephone if you don't have a cell phone. Kasi meron naman tayo mga courier, Philippine Courier. And we have a system na tinuro sa atin kanina ng ating Presidential Diamond na si Mr. Oliver De Jesus on how to do the business. So, continuous to. So tomorrow, do not miss our Hope presentation by a 36-year veteran, an employee for 36 years. Diba? Imagine, no? 36 years employed sa School of Nursing, sa isang university dyan sa Baguio. So si Miss Letty de Guzman, she will be our product expert for tomorrow. So antabayanan niyo siya. That is what time? Anong oras ba siya tomorrow? She's at 6 o'clock. She will be on at 6 o'clock at the same Zoom ID. And also wow, ito grabe to. Kasi on Saturday, you know what? They became top 10 performers of For Life Philippines. They are international diamonds of the company. And not only that, grabe rin yung success nila sa Northern Luzon.
So that's Mr. Vic Albiar. He will be our business speaker. And also, if you want to learn how to succeed, I suggest you attend his training. That's on Saturday at 6 p.m. Okay, at bukas na bukas din, i-announce ko na rin, is we have a morning, our President and CEO, straight from the United States. So that is the meeting ID, as you can see in the poster, and the password, si Mr. Danny Lee. Wow, he's an accountant. He's very good in business, a trainer, and he loves the For Life family. So bukas po, updates, punta kayo sa Zoom meeting na yan at 10 a.m. and learn more about For Life. And sa hapon naman, kinabukasan din, before Ma'am Tishyang's presentation, okay, si Nazrul Salim, one of the youngest Gold International Diamonds. He is a guys, listen to this, 7-figure monthly income earner. That is at least 1 million a month. Can you imagine receiving at least 1 million per month? And to know how he did it, attend ka rin bukas. So that's at 2 p.m. And you can see the ID there, no? So here, anything is possible, di ba? Anything is possible so For Life. Your dreams can come true. Okay, and lastly, ano pa ba? Okay, so diyan muna tayo for now. Again, balikan natin yung meetings tomorrow. Wag na wag ho kayong sasablay because knowledge, when you apply it, it becomes power. So with that, guys, thank you for attending. And may you have a great rest night ahead of you. And I will unmute everybody so you can say hi to everyone. Sino dyan ang